Nandito kami ngayon para itry ang Nuran Tundak or yellow chicken. So marami kaming mga na-try ng Korean chicken, fried chicken. So alam niyo naman dito sa Korea, 'di ba, mahilig talaga sila sa mga fried chicken at iba-iba ang mga flavors nila. Kaya ito mag-iba naman tayo. Kaya inantay namin ngayon dito yung in-order namin. Tapos iuwi na lang namin siya para makain sa bahay. Plus magbe-beer din kami. So ito na yung tinake out namin. At nang mahusgahan na. Mukha naman siyang masarap at so crunchy, juicy. Regular lang yung binili namin. Tapos itong mayangyam. Plus may binili rin akong San Miguel beer. Let's eat! No, walang tundak. Yellow chicken. 맥주. 치맥. 랄랄라.